tayo tuloy na karena. Ayan o. Walang power. Ayan, testing natin kung kano. Ito. Natin sa 110. Ito yung plug o. Ito. Ayan. Saksak na natin o. Ito yung switch nyo. Walang power o. Dapat yan iilaw yan o. Ito yung tatak nya o. Yung tatak yan o. Yung Holyo Maya Japan o. Walang power o. Dapat yan iilaw yan. Test light natin yung katulad nito. Ayan o. Ayan. Iilaw yan o. Ayan dapat. Ayun, baklasin natin kung anong problema nito. Ayan natin yung tornilyo nya. Pamilya. Tanggalin natin yung pamilya. Yan. Baklas na. So, natin ito. Kung anong problema. Ayan. Tingnan natin itong code nya. Yung power. Dapat yan ilaw dapat. Ayun. Unang nating nakita. Walang power. Open yung kanyang code. Tanggalin natin ito, saksak. Tanggalin natin dito. May short dito. Tanggalin natin. Balatan natin itong code. Para makita natin itong dalawang wire kasi nakapalo ito. Ayan niya. Short. Plug natin ito. Sa kanyang cord. Ayan. Dito yung kabila. Ito. Ayan. Ayan natin ito. Ayan natin ito. Bago natin ilagay ito para hihinangin natin ng para hindi nangangalat siya yung wire niya. Ayan. Bago natin. Para hindi siya nilagyan lang natin ito, hindi siya namang pagitin mo hindi natin dito sa
pagka walang hinang ito, nangangalat siya eh. Ngayon kung may hinang siya, bu- okay, ayun na natin. Palagay naman natin dito. Dito para hindi makaban. Tornilyo natin ulit dito sa switch. Kailangan ma-check lang. Ay, dito yung kabila. Gali yung reverse niya. Itong reverse niya, may sariling switch din ito eh. Ayan o, kahiwalay. Yung reverse niya yung switch. Kaya lagay natin dito. Saksak natin kung merong power. Lagay natin dito sa artist light kung may power siya. Ayan. Na siya. Kaya natin na-assemble natin ngayon kung okay siya. Okay, check upin natin itong carbon niya kung pwede pa, kung mahaba pa siya. Para malaman natin kung palitin na o wala. Carbon niya oh. Haba pa. Okay pa siya. Ang problema talaga dun lang sa cord niya may short. Click natin. Click natin dito. Ito yung tornilyo niya. Natin itong tornilyo ng carbon. Lagay natin dito. Rewind, ganda pa. Kaya natin ang tornilyo rito para wala kasi yung clip dito eh. Kaya nakahatak na ganun. Kaya natin dito ng may clip dito para hindi mahatak. Lagyan natin itong clip dito sa wire.
Kasi wala yung dito yung pan eh. Kaya nahihatak siya. Bigyan natin ito. Para hindi siya mahatak. Bigyan natin ito. Bigyan natin. Teka. Hindi ito mahatak ko. Mahatak kasi kaya na itong wire napuputol. Assemble natin. Malaman natin kung okay siya. Tornilyo natin. Ito natin mga tornilyo. Ito. Apat. Apat na tornilyo. Testingin natin. Ito plug. Dito lang muna ito sa twist light. Ilaw na siya. Ayan. Tanggalin natin. Testingin natin dito sa 220. Dito 20. Andarin natin ito. Ano? Ayan na siya. Tingnan natin yung reverse na ito. Reverse. Pindutin natin dito. Buka ito. Laki ang buka niyan. Tapan niyan nagana reverse. Sa kabila naman i-com yan. Kaya higpit yan. Okay. Mga ka-vibes, salamat sa inyong panonood. At saka sa lahat ng mga nag-subscribe. Maraming salamat sa inyong suporta at saka mga hindi pa nag-subscribe. Maraming salamat rin sa inyong suporta. Nandito na lang. Bye. Lazy.